good morning. Tumabok na kami guys kasi mangain kami ngayon. Itong kasama ko, ang gwagwapo. Mangain muna kami kasi nagugutom na kami. Oh. Ito kayo, itong kasama ko, ang gwapo. Kaya mangain muna kami guys dahil nagugutom na. Maghanap kami ng sabaw. Yung sabaw sa ano guys, Ilipante. Huwag kang magdungo-dungo dyan. Tumingin ka sa picture. Live to. Ito ang vlog ko, Vlog Gundik. Mahirap talaga maghanap buhay guys. Sabi yung singot maaga sa amin. Tumatawang kasama ko. Ang gwapo to guys. Para ito si Piolog sa kasikan. Dito na kami guys. Si Agamura. Guys, dito na kami sa ano, sa Doms area na sa mga gwapo. Pili na.